Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So, ngayong araw is nandito tayo sa ating pangalawang araw ng pagtalakay sa ating series, which is Overcoming Fear with Faith. So, ngayong araw, yung topic natin is yung Serve God Without Fear. So, in connection to our topic for today, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang 2 Timothy chapter 1 verse 5. So, isingit ko lang kung mapapansin natin, medyo nag-iba ako ng setup ngayon kasi late na kami nakauwi galing school. But then again, God will lead me to His own way, di ba? Para lang magawa ko tong devotion na to. So, ayun, going back to our devotion para ngayong araw, ang topic or ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang 2 Timothy chapter 1 verse 7. In English Standard Version, "For God gave us a spirit not of fear but of power and love and self-control." In Tagalog translation naman or in ang Biblia 2001, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan, kundi ng espiritu ng kapangyarihan, ng pag-ibig at ng pagpipigil sa sarili. So, ang main point lang ng Bible verse na ito is God gave us a spirit na hindi katuwagan. He never gave us the spirit or yung espiritu ng katuwagan. Bagkus ang espiritong ipinagkaloob niya sa atin is yung makapangyarihang punong-puno ng pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kumbaga, nandun yung pagdidisiplina natin sa sarili natin, and yun nga, wala tayong dapat katakutan dahil hindi tayo biniyayaan ng Diyos ng espiritu ng katuwagan. So, para mas mapalalim pa itong talakayan natin, is proceed tayo sa ating teaching. Ayan, number 1, low self-esteem can be a source of fear. So, if mababa yung self-esteem natin, isa yun sa mga possible na major source of our fear or ng kinakatakutan natin. Since kapag mababa kasi yung self-esteem natin, di ba? We tend to doubt ourselves even more, and kumbaga, hindi tayo ganun nagtitiwala sa sarili natin and sa kakayanan natin. And that itself can be the major source of our fear ng kinatatakutan natin, since tayo mismo sa sarili natin ay hindi tayo ganun nagtitiwala. Hindi natin ganun kamahal yung sarili natin to have that low self-esteem, which can be a major cause or source of our fear. Number 2, fear is not a gift from God. So, kaya nga nasabi sa Bible verse natin, di ba? Hindi tayo pinagkalooban ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan. It was never a gift unto us, di ba? For us. So, ang binigay or ang pinagkaloob lang sa atin ni God is yung espiritu ng kapangyarihan, pagmamahal, and so much more. Without that gift of fear or without that fear, yung kaduwagan. Dahil kaya nga ulit na sinabi, fear is not a gift from God. And number 3, God's gifts are power, love, and self-control. So, kumbaga karugtong lang to ng number 2. Fear is not a gift from God. Instead, God's gifts are power, love, and self-control. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number 1, learn to reject the things that are not of God. So, isa na rito sa mga tinutukoy is yung fear or yung katatakutan, espiritu ng katatakutan or kaduwagan. So, we should learn to reject the things that are not in God's will, that are not of God's will. Like for example, yun nga, kaduwagan, di ba? Yung mga bagay na alam nating hindi kalugot-lugot sa paningin ng Diyos. And yung mga bagay na alam nating dapat nating iniiwasan and pilit na nilalayuan. Biggest example is yung mga sins, worldly sins like lust, di ba? Yung pag-apak sa katauhan ng ibang tao, pagkatao ng ibang tao, di ba? So, there are so many, much more na
worldly sins or mga bagay na we have to learn to reject that are not in the will of God. And number two, fear God more than anyone or anything else. So we should only fear Him kasi siya yung may control sa buhay natin, and fear in a way na kumbaga nire-respeto natin siya. Hindi natin siya katakutan in a bad way. Hindi natin siya dapat katakutan in a bad way. Pagkus yung fear na tinutukoy dito is yung pagkakaroon ng respeto sa Kanya. Yung hindi tayo basta-basta susuway sa Kanya, and hindi tayo matututong maging bastos sa harap niya. Diba? So, ayun, fear God more than anyone or anything else. And number three, do not be ashamed of Christ, but serve God by His power. So we should not be afraid of our Lord Jesus Christ and our Lord God. And instead, we should serve Him, our Lord God, and His only begotten Son, Jesus Christ, with our whole power, or with our all might, whole might, diba? So, in the best way, in the best possible way, in the best state that we can, we should serve our Lord God, Jesus Christ. And ayan nga, diba? Sa gaya nga ng topic natin ngayon, serve God without fear. So, maglilingkod tayo sa Kanya nang walang kinatatakutan, walang inuurungan, dahil mahal natin siya, mahal natin si Lord, and alam natin na lahat ng ginagawa natin is worth it para sa Kanya. And although hindi na ito matutumbasan, lahat ng ginawa niya para sa atin is alam natin, and alam ni God, nakikita niya na we are glorifying Him, and that is already enough for Him.